For today's video, magluluto tayo ng bulgogi. Tara na guys, simulan na natin. So una, kailangan natin ng 1 clove garlic, 1 piece white onion, and some onion leek. Pipit-pitin muna natin yung bawang bago natin ito balatan. At i-mince lang natin yung bawang. So ano nga ba ang bulgogi? Ang bulgogi ay isang Korean beef barbecue. Babalatan din natin yung sibuyas and saka natin ito i-chop. Hiwain din natin ng maninipis yung onion leek. Ayan, so kuha lang tayo ng isang mixing bowl and ilalagay natin yung thinly sliced na beef. Maglalagay tayo dito ng 1 tablespoon soy sauce or pwede rin kayong gumamit ng Korean soy sauce. At syempre, ang paborito kong ingredient, ang honey. So this is optional, pwede kayong maglagay or pwede nyo itong i-omit. So half a tablespoon lang yung ilalagay natin. Pwede na rin natin ilagay yung minced garlic, chopped onion leek, and yung na-chop na white onion. So pag nalagay na natin lahat, pwede na natin itong haluin. Pwede kayong maglagay ng white sugar kung gusto niyo na medyo matamis yung bulgogi. Pwede rin kayong maglagay ng gochujang kung gusto niyo na medyo spicy ito. So maghihiwa din tayo ng peras, mga 1/4 lang. So bakit tayo maglalagay ng peras? So itong peras ay meron siyang mga enzyme na nakapagpalambot ng meat. And at the same time, this will give another layer of sweetness. Gadgarin lang natin yung peras dito sa ating marinade. So balik muna tayo sa gochujang. Ang gochujang ay isang Korean paste na usually ginagamit talaga siya sa mga marinade. Pwede rin itong ihalo sa dipping sauce or pwede rin itong ilagay sa mga soup. So pag nagadgad na yung peras, haluin lang natin ito dito sa ating marinade. Yan, so maglalagay din tayo ng 1/2 tablespoon sesame seeds. And ihalo lang ulit natin ito sa ating marinade.
Okay na yung marinade, pwede na natin itong ilipat sa isang ziplock. Wala naman kayong ziplock, pwede naman kayong gumamit ng container with lid. Tanggalin lang natin yung hangin and saka natin ito ilak. So lalagay lang natin ito sa ref and we'll marinate this overnight. Day 2. After overnight, pwede na natin itong lutuin. So kadalasan, ginigrill ito and since wala akong griller, ipapan fry na lang natin. Ayan, so magpapainit muna tayo ng mantika. So kapag mainit na yung mantika, ilagay na natin yung marinade. So aantayin lang muna natin na mag-reduce yung sauce. Since quarantine na yun guys, ang hirap lumabas. So, namiss ko lang talagang kumain ng bulgogi. Ito kasi yung paborito kong orderin kapag kumakain kami sa samgyeopsal. Haluin lang natin ito ng madalas para maiwasang masunog. So, antayin lang natin na medyo mag-brown na yung beef. May tanong ako guys, so ngayong quarantine, ano yung namimiss nyong kainin? Comment nyo lang sa baba guys, yung mga namimiss nyong kainin. So kapag ganito na yung texture, malapit na itong maluto. Ang masarap na yung partner dito guys ay stir-fried na toge, scrambled egg or sunny side up egg, at syempre hindi mawawala ang kimchi. So ito yung texture na gusto nating i-achieve. Luto na to guys, i-serve na natin. So, mag-chop lang tayo ng onion leek for garnish. Oh yeah! If you like this video, don't forget to give it a thumbs up and let me know in the comment section below. Thanks for watching. Bye-bye!